Yan, mga kasining. Diyan sa gawitan. Natanong ko. Ha? Paligaw na. Taksate. Oh, malabo. Oh, parang kahit tide ng tubig o binasa ka lang. Parang kahit tide ng tubig o binasa. Kanya-kanyang boundary ito pag-aari. Harang-harang yun. Harang. Kanya-kanya sila ng ano. Harang. Okay po. Hindi ba, boss? Kumanta, ayun o. Sige lang po. Hindi ligawan. Nakaharap na kayo? May CR naman sila dito. Medyo ako sila. Pag umaga talaga mataas. Meron po sa may Bababa. Nagdo-low tide, nag-high tide rin pa. Tama nga ano pa ang lakad natin bukas eh. Kung ano eh. Mga size lang. Para medyo... Sigurado, mahal na, pupuno rin. umaga pa lang, maghapon, 400, 120 ng Kano ka agad dyan eh? Parang